it down like I was nothing but loyal to you and from the start. You changed up on me as soon as things were getting hard. I've only seen First time ako nakaligod rin. First time ako nakaligod rin. Ano? Nagtagiyan. Ikaw mo po, Andre. Ay, ano mo tagiyan? Manisar na. Kaya na. Ano mo tindag. Murasya. Murtagdas sa Boracay Beach. Boracay Beach. Pwede ko sa kapay mo. Tanawa, wait. Lamay. Lagi ng dagat. Ay, kasi sinasa. Alay nyo ka ito, maraming ng matapay lang tayo dahil ganito interview ulit. Tama nito may bakit dito. Dapat yung mga tao. Masakasabay wala dito. Ya, sige nga rin. Para tao. Tigpinisisaw na. Tigpinisisaw nga rin. Sakaw, kayo mabugaw. May gano'n naman ikan. Kalo ko balas bos. Go. Bos. Naligo bos. Ako ni Bos. Ako ni Dre. Di mo din dagat Dre. Ano kulong no? Go. Run.